Pasaway nga daw at makulit itong rookie ng Rockets kaya naman nalaglag sa NBA draft. Pero bago yan, pag-usapan muna natin itong team ng Lakers at pati na rin ang kanilang pinaplano. Matapos nga na mapabalita na itong si Austin Reaves ay maaari at posibleng ang umalis dito sa team ng LA Lakers ngayong off-season free agency, ay ngayong araw ay nilinaw nga sa atin ni Mark Stein. Latest report mga idol ng Los Angeles Lakers daw have no plans to lose Austin Reaves this season kahit mag-cost pa nga daw yan ng napakalaking pera para sa team ng LA. So ibig sabihin lang niya ng mga idol, it's almost locked in at siguro maasahan na rin natin na makikita natin muli itong si Austin Reaves sa Lakers jersey by next season. At may lumabas nga rin na statistics ngayong araw mga idol kung saan ito nga daw si Austin Reaves ay sobrang efficient pagdating sa points per possession sa pick and rolls. Sabi dito mga idol na si Reaves daw ay nagpo-produce ng 1.29 points per possession kapag si AD daw ang kanyang screener sa pick and roll at 1.27 points per possession naman daw kapag si LeBron. And well mga idol, ito nga daw ay grabing efficiency ayon dito sa statistics na ito. At sa simpleng explanation nga lang yan mga idol, every time nagagamit itong si Austin Reaves ng pick and roll ay nagre-resulta nga ito sa puntos. Kaya naman mga idol, maiintindihan nga daw natin kung bakit ayaw ng Lakers na mawala itong si Reaves sa kanila. Dahil kahit baguhan pa nga sa NBA, second year pa lamang mga idol ay grabe na nga ang ginagawa. Parang ang veterano na nga daw. At ngayon ay atin ang pag-usapan ito nga daw pasaway na rookie ng team ng Houston Rockets. And let me introduce to you mga idol, itong si Cam Whitmore na projected sana na maging lottery pick ngayong NBA draft. Top 14 sana and umabot pa nga siya sa projection na top 5 dito sa NBA draft na mapupunta sa Pistons. Pero ang nangyari sa kanya ay na-drop nga siya at nalaglag sa number 20th pick sa team ng Houston. At ang dahilan nga daw ng pagkabagsak, ang dahilan kung bakit nalaglag sa 20th pick itong si Whitmore in best na top 5 sa Pistons ay dahil daw sa kanyang medical issues. May injuries nga daw to in the past mga idol na talagang kinako-concern ng mga teams. And mga idol, may sinabi pa, may binanggit pa nga na dahilan kung bakit nalaglag sa 20th pick ito nang dahil nga daw sa kanyang mga answers sa draft. Dahil merong Q&A, may interview portion pa yan sa mga NBA teams kapag nagwe-workout ka sa kanila. And then respond ang ibang mga NBA teams na parang hindi nga daw maganda ang mga naging sagot na ni Cam Whitmore. Kumbaga parang may angas, kumbaga may attitude itong si Cam Whitmore sa kanyang interview sa mga teams. Kaya naman parang na-turn off sila dito sa young player na ito na magaling pa naman sana. Kaya naman hindi nagustuhan siguro yung medical history, medical issues na tapos dinagdagan pa ng hindi yatang magandang ugali nito ni Cam Whitmore. Kaya't nalaglag tuloy siya mga idol sa top 20 pick imbis na pasok sana siya sa top 5. And well, after ng draft ay napatunayan nga na parang maangas nga talaga mayabang magsalita itong si Cam Whitmore. Dahil nang matanong nga siya kung ano ang kanyang goals ngayong rookie year niya sa first year niya sa NBA, ay ito mga idol ang kanyang mga nasabi. You got any goals that you set out for your rookie season? Rookie of the year, I need a championship, first year, all that. And I think mga idol, alam nyo na ang diferensya between confidence and arrogance, confidence between yabang. And I think ito ang nasense ng mga NBA teams, kaya nga't umiwas na sila dito sa magaling sana na prospect na ito. Ayaw siguro nila ng palajamoran sa kanilang team.